Nabilin ka? Matigas yan. Matigas na kanin ko. What's up mga katropa? Welcome back to Animes TV. So for today's mukbang, meron po tayong online collaboration with Jedax Foodtrip. Yan. So, Jedax Foodtrip po, dito din po sila sa Dubai. Dito lang sila sa may Jumeirah Village, Circle. Sa mga katropa, yan, kung gusto niyo pa po silang mas lalo pang makilala, panoorin niyo po ito. Jedax Foodtrip, pasok! Another panet. So, paano mga katropa? Nakita nyo naman po yung patikim ng kanilang video clips. So, ito po yung kakainin natin. Pork belly chips. Kasi mga idol natin nag-pork belly chips eh. Tsaka ginisang monggo na may chicharon. May chicharon. Ayan. Ano lang to, wala kaming pinag-usapang pagkain. Kung ano lang yung mga gusto namin kainin. So mga katropa, visit nyo po yung channel nila and subscribe po and click the bell notification para lagi po kayong updated sa kanilang mga bagong mukbang. Kain po tayo mga ka-foodtrip at mga katropa. Ka-foodtrip parang si ano. Matagal ko nang gustong kumain na to eh. Munggo. Tapos, nag-pork chip belly tayo ulit kasi si Animes hindi nakakain ng nakaraan. Tapos yung mga idol natin. Para sa inyo po, Jedax Foodtrip. Para ano po lang. Para sa inyo lahat yan. Ano? Kasi gutom si... na ako. Yan natin yung pork chip na ulit. Harap. Pinakurat. Na ganito kasi yung mga idol natin eh. Si Noy PH, Sanderlia, Chicks TV, Ma'am Shiro V. Maging ko siya pork belly soup. Nagganito ka na rin dati, di ba? Yung collaboration namin ni Ace Sabay. Tapos pinatneran natin ng munggo. Sarap. Sarap. Tagal na sila dito sa Dubai, di ba? 15 years. Si Sir Jet po nagtatrabaho siya dito as mechanical engineer. Tapos yung asawa niya po, assistant admin. Yep.
Mm. Mm. Bisitahin niyo po yung channel nila. Masasarap din po yung mga minumukbang nila. Ang dami na tayo nakikilala mga dito din sa Dubai na mukbangers. Si Jeffrey Chow, Team Diego, si Jedax Foodtrip. Si Kikay. Si Kikay Cravings. Si Simple Bisda kaya ata, Abu Dhabi, no? Hindi, iyat. Hindi, iyat. Mm. Ah, sarap. Ba't nagkutsara tayo? May sabaw eh. Yung unang pork belly ko, di maano yung makrispy. Ako kasi nagluto. Ngayon, panalo oh. Wala tayong kanin. Nabilin ka? Matigas yan. Matigas na kanin ko. Putang inis yan. Tigas nga. Tahan yung kanin. Extra rice. Sarap. Kung nakikiramdaman ko yung brace ko, baka matanggal.
So, mga katropa, Last bite na lang po, mga katropa. Hindi namin uubusin kasi papasok pa si Kulit na malilate siya. malilate tayo mga katropa eh. Huwag po natin kakalimutan ang Jedax Foodtrip. I-subscribe po natin siya, i-hit ang notification bell para lagi po kayong updated sa kanilang bagong mukbang. At thank you po, Jedax Foodtrip, sa online collaboration na to. At thank you din sa kay Idol Sanderlia family at kay David's family, Kalapangas Mukbang. Aming mga last online collaboration. Wala po muna tayong shoutout ngayon. Ayan. Shoutout na lang po sa lahat po ng lagi nakasupport po sa lahat ng mga Filipino mukbangers. Thank you po sa lagi niyong suporta. So yan mga katropa, hanggang dito na lang po. Busog na kami. Don't forget to subscribe po, Jedax Foodtrip mga katropa. Ayan. At syempre po, Honey Maze TV. Don't forget to subscribe, Honey Maze TV. Kung nagustuhan niyo po ang video namin ito, please consider subscribing our channel para maging katropa namin po kayo. So yan mga katropa, see you on our next Videos. mukbang. Bye-bye! Bye-bye.